ang picture. Ano daw? Ano daw? What's up niya? O yun, nag-unlag light na yung Burj Khalifa. Nasa ng video. Yeah! Yay! Nasakto tayo. Ah! Ay, nagbibideo ka na ng pahiga. Pahiga, ganito. Uy, video mo ka. Ayan, nandyan tayo sa ano. Nasakto sa Burj Khalifa. Yay! Thank you so much, brother. You're so Very, very. very much. Ay, busanti. Welcome to my vlog. Tapos may ano na doon. May butas. Alala, Tagalog na butas. Abot? Yeah. May ano yan? Comes. Oh, comes. The word comes together. Ah, yes. May ano yan. Oh. Sakto. Ganda. Dapat dito tayo sumakay ng ano. I don't know where is that. This is the Canal Great. Canal Business Bay or whatsoever. But we are at the back of Burj Khalifa, Watching the light of Burj Khalifa. You know. no. I don't need to say anything in my vlog. Background. Oh my God. Somebody is vlogging also, and I don't care. Yeah. Yeah. My father is a policeman. True? Yeah. I don't care. Ano yan? Mga ano, mga Ilocano talaga dito. Ano ba yan? Ayan. Nakakita ng kasamang ano si ate. So, ayan, naka-uniform pa po. Oh, wow. Parang tumakas ka lang sa trabaho mo na eh. Ate, tumakas ka? Sa trabaho mo? Guys, tumakas daw ako sa trabaho. Tumakas nga. Tapos na. Ayan. Ayan. Kuya, PG ka naman. Ay, dapat yun. Yung oras. Ang oras. Ayan. Tapos Sabihin nyo, naplatan. may gulong ba? Saan? Ayan, naplatan daw. Yan yung sunod na sasakyan natin, guys. Hanap nyo? Walang taga saan? Please subscribe to my channel, Jhenmitch channel, from here from Cagayano. Nagagirino kami. Pilino daw. Yay. Ay! Taga-Balisteros, Santa. taga-ano na. Taga-ano naman. Kapatid mo, nalimutan mo taga saan? LPA ba? No permanent address. Yan yung sunod na sakyan natin. Oh, yan. Ano yan? FB? Sa FB? Ate Eileen, we are here riding a boat. Abra kadabra. Hello, Bridget. Ate Eileen is here. Hi, Ate Eileen. How are you? Regards to Kuya. Ay, dito lang iikot. Lagyan na pala. Para mag-isa sa kaya ka-subscribe mo ang ating Epic na yung driver. Sabihin naman ang sakay ko yung mga balayo. Sana oh.
Ayan, babalik na kami guys. Sarap kung nahulog yung cellphone na. Ayan. Tapusin ko muna yung masarap pa rin magpangka sa Pinas. Pasahero. Sa amin, ang ganda ng pangka. Babalik mo dito. Masakit ka ng dagat taong. Talaga ng agad eh. Hanggang dito lang? Kala ko hanggang doon. Ayan. Doon tayo naglakad hanggang doon, no? Saan doon? Doon. Saan? Papunta doon. O, doon. Doon at Doon, dyan. doon. Ayan. Be. Ba? Garden. Address yun. Patrice? Hapon.